Mahigpit po na ipinatutupad ngayon sa lalawigan ng Ilocos Sur ang umiiral po na animal quarantine checkpoint sa bisa ng Province Quarantine Ordinance. Ayon po sa Provincial Veterinarian Office, may mga animal quarantines sa checkpoints sa iba't ibang bahagi po ng lalawigan kung saan ay tiniyak po nila na hindi apektado ang anumang sakit po ang mga alagang hayop na ipinapasok sa lalawigan. Ilan sa mga quarantine checkpoints na ito ay nasa Sinait, Narvacan, Tagudina at sa Cervantes. Tinitiyak rin ng tanggapan na ang lahat ng kanilang mga produktong kanilang inilalabas sa lalawigan ay ligtas at walang dalang sakit. Nagsasagawa rin umano sila ng inspeksyon at apprehension sa mga violators ng naturang ordinansa kung saan may nakikitaan ng kakulangan ng papeles at dokumento. IFM News. IFM News. IFM News.